Kamakailan lamang ay dumalaw sa Bulacan si Public Works Secretary Vince Dizon at Cabinet Secretary Benhur Abalos. Sa kanilang pagbisita, sinabi ni Dizon na malaking dahilan ng pagiging flood-prone ng probinsya ang geography nito dahil napapalibutan ang lugar ng Pampanga River at Manila Bay. Sa bayan ng Hagunoy, sabi ni Dizon na dahil hugis letter U ang bayan, dapat itong napaligiran ng isang mega dike. Sa bayan ng Paumbong naman, nasira rin ang mga dike sa bahagi ng Santa Cruz at Masukol kahit wala pang 5 taon nung una itong naitayo. Nangako na ang DPWH na aaksyonan ang mga natenggang proyekto sa probinsya, kabilang ang mga floodgate at pumping station, pag-aayos ng mga nasirang dike at pagpuno sa mga gap o putol-putol na bahagi ng flood wall. Papunta rin umano sa Hagonoy sa susunod na linggo ang mga planning engineer ng DPWH upang pag-aralan ang pagpapatayo ng mas epektibong dike para sa bayan. Kaugnay nito, pinag-aaralan na rin ng ahensya ang pagpapatupad ng mga dam, detention basin at river master plan bilang pangmatagalang solusyon sa paulit-ulit na pagbaha, lalo na sa mga mabababang lugar at coastal areas sa bansa.